Ay hindi naman pala doktor ang humiwa sa'yo niyan. Akala ko may opera ka. O isipin mo, kung hindi mo nakita yung pong Nazareno, habang buhay ka na sa isip mo, puro ka na lang ulam. O sige, play mo. Para yung mga may cut case na ganyan, maalala nila. Okay, play. Sige po. Tiga saan ka kuya? Barangay Putatan, Muntinlupa City. Ilang taong sakit mo na yan? Mga 6 years. 6 years. Ang sakit niya, S1, tsaka L5, lower back, ipit ugat. Pero totoo may palipad hangin siya, kaso hindi sapat para pabagsakin siya ng gano'n kasi nagtatrabaho siya sa hotel, 15th floor ang akyat baba siya, kabubuhat, naipitan siya ng ugat. Yun ang totoo niyang sakit. Paalam ka na kuya. Paalam mo na kuya. May follow-up check-up ka, 3 weeks. Tama ba? Opo. 25. 26, 27, 28. Yan, yun ang follow-up check-up niya. Lakad ka na kuya. Huwag ka na magpapakalmot sa mga ano ha. Babae ha. Asawa mo na kakalmot. Bawal, bawasan. Wala siyang sakit eh. Yung ugat, maraming madadamay, sakit sa puso, sa paghinga, pero hindi talaga yun ang sakit niya. Totoo naman sinabi ng medisina, ang sakit niya palpitik. Bakit nagpapalpitik? Dahil yung ugat niya, sa barado ng mga maninipis kasi nipis ng buhok natin, hindi dumadalo yung dugo. Matagal. Dumadalo siya, kaso napakahina. Hindi siya fluid ng pagkabagsak ng dugo niya. Tanong mo siya, hinihingal ka ba? O, ikaw sasagot, bahala ka, inumin mo yung gamot. Wala akong magagawa. Atay, iningal pa po? Hindi na. Ang Wala na. inumin niya, vitamin sa ugat. Ang inumin niya, yung vitamins na binigay sa kanya ng doktor para sa heart niya, yung palpitic. Para sa ugat. Yun ang inumin niya. Tapos uminom siya ng vitamins. Yung vitamins para pampalakas na tayo. Pampataba. Pampataba. Oo. Walang bawal sa pagkain, lahat kainin. Ang bawal dyan, tuyo. Puro tuyo. Bawasan mo yung gamot mo kuya. Itira ko sa yung gamot, yung binigay siya ng medisina, yung ano, para sa ugat, para sa heart mo. Ang heart kasi yung kagalingan na rin karamihan dyan, ano eh, tubig lang eh. Tubig at saka pahinga na konti. Oo. Kasi malalaman mo naman yan, di ba ginamot ka na maggagamot, nabawasan ba yung sakit mo? O ngayon, kanina ka pa namin pinapatalong-talong dyan, ano pinagkakaiba? Yung pinagbabago, di ba? Doon pa lang natin, malalaman mo na may pinagbago. Kung alinlangan ng paniniwala mo kay Kristo, pinakita na si Kristo sa'yo. O, kasi katawan niya yan. Siya pa rin ang sasagot kahit asawa mo siya. Siya pa rin ang makakaramdam ng sakit. O, nag-aalala ka sa kanya. Pero siya ang makakaramdam, hindi ikaw. Pumapangalawa ka lang nakakaramdam dyan dahil yung sense na kapangyarihan ng binigay ni Kristo. Pero 100%, katawan pa rin siya ni Kristo, siya pa rin ang makakaramdam. Basta alam kong kaya lang itira namin ng vitamins yung sa ugat. Yung binigay sa kanya ng doktor, ipagpatuloy niya. Para palakasin pa yung mga ugat niya. At saka yung palpitate niya, malalaman niya naman yan. Katawan niya naman yan. Kahit maglakad sa isang oras ka lang malalakad, malalaman mo na yan. 5 minutes ka, hirap na. Ilang minuto kuya? 5 minutes? 5 minutes? O sige, i-post mo yan. Yun na. Ano na parang daw, boss? Okay na. Wala na sakit? Makakatakbo-takbo na. Saan ka tumitingin? Dito ka tumingin sir. Mayayi ka sa camera. Ano parang daw? Makakalakad-lakad ng maganda-ganda. Okay na. Okay na sir. Paalam Hindi ka na. nahingal. Paalam na. Paalam ka na sir. Babay ka na sir. Salamat po ako sa Iwag sa atin. sa papagising. Salamat po. Okay, salamat.